Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ginagawa ng gobyerno ang lahat para iligtas ang labimpitong tripulanteng Pilipino na napabilang sa mga dinukot sa Red Sea. Yan ang ulat ni Melales Morales. Kuha ang videong ito sa cargo vessel na Galaxy Leader sa Red Sea. Galing ang barko sa Turkey at patungo sa Nang India. Pero sa kasamaang palad, sinalakay at kinubkob ito ng rebelding grupong Houthi mula sa Yemen. 25 crew nito ang na-hostage at 17 sa kanila mga Pilipino. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., prioridad ngayon ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga bihag na Pinoy seafarers. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers sa mga kinaukulan at sa pamilya ng mga biktima. Pagtitiyak ni Pangulong Marcos gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mailigtas at makawi ang mga bihag. Una na rin sinabi ng DFA at DMW na mahigpit nilang tinutugunan ang insidente alinsunod na rin sa kautusan ng presidente. Nakikipag-ugnayan na rin ang Kamara sa Administrasyong Marcos para matiyak ang kaligtasan ng mga nabihag nating kababayan. Panawagan ni House Speaker Martin Romualdez sa international community na way magkaisang lahat sa pagkondena sa insidente. Dagdag naman ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chair Ron Salo, dapat maging mas maingat at maging alerto ang bawat isa kasunod ng insidente. Sabi naman ni OFW Party Representative Marisa Del Mar Magsino na way magtulong-tulong na ang iba't ibang bansa para maresolba ang hijacking incident na ito. Ayon sa mga ulat, sinasabing ganti ng grupong Houthi ang pagbihag sa opensiba ng Israel sa Gaza. Ang alam daw kasi ng mga rebelde, Israeli-owned ang cargo vessel, pero ito'y Bahamas flagged at British-owned pala na may koneksyon lamang sa isang Israeli businessman at inooperate naman ng isang Japanese firm. Bukod sa mga Pilipino, kabilang sa iba pang bihag ng grupo ang mga crew member mula sa Bulgaria, Ukraine, Mexico at Romania. Sa anumang pagkakataon, pagtitiyak ng pamahalaan, prioridad ng ating mga kababayan, ang pangunahin nilang isa sa alang-alang at iingatan. Melales Moras para sa bayan.